So what's up guys, my name is Lester Yepes of BTPTED 1JDT. So I will teach you a DIY or do it yourself home food spa. So let's go! Ilalagay natin itong salt dito sa basin or planggana. Yung kalahating cup ng asin. So, sunod ilalagay natin itong warm water. So, ibabad muna natin siya sa time na 5 minutes natin. Ilalagay natin itong oil. Nagdagan daw. So, ibababad natin siya or to soak or 15 minutes to 30 minutes. Many minutes later. So pagkatapos ibabad, yan na, tapos na siya. So pupunasan. Nagtatapos yung DIY natin na homemade food spa.